naglolo ko. Ano po ang magiging? Ito ang asawa ko, babaero yan. Una sa mga mag-asawa, lalong-lalo na minsan kung yung lalaki medyo palikero o babaero, dalawa po ang pwede niyong gawin. Dalawa po. Una po, para at least mabawas-bawasan yung kanyang pambababae, una po yun, as lambingin pa rin natin kahit naman. Kasi ano niyo po, sa aking nasaksihan, ang mga lalaki, pagtanda, at nandyan pa rin yung misis nila na pinagtsatsagaan sila, sa kanila pa rin uuwi at babalik. At pangatlo, kung talagang hindi magbabago at iiwanan kayo, hindi kayo aalagaan o tutulungan, siguro panahon na para maghanap na rin kayo ng ibang pagkakataon.